ka lang, diba? Nagkakaintindihan. Kamusta? Ngayon pa lang gusto kong mag-hello sa lahat na gets ko. Nakakaulan lang, bigla lang bumagsak out of nowhere. Tapos ngayon nandito pa rin tayo. Kaya ngayon pa lang salamat sa inyo, yung mga nandito sa harap, pati yung mga nandun sa left side banda. Hindi ko masyado napansin agad kasi ang daming tao at nakaka-overwhelm. Yung mga kumakaway doon, yung naka-blue at naka-red, hello sa inyo. Pati yung mga nandito sa side, sa may banda poste, nakikita ko yung nakaway kayo, hello sa'yo. Siya yung naunang kumaway, hi. Sakto yung pwesto mo dyan banda, tapos yung mga nandito banda sa may bandang kanan. Kanina nung first song pa lang, meron na gumaganito, ganito, galing dito. Hello sa inyo at sa tropa nyo. Pati yung merong flashlight na dalawa dun banda sa aming tindahan ni Miss Celia. Hello, nababasa po yung site, nakikita galing dito. Pati yung nakasmile na kumakaway na parang ganito. Tapos yung tropa niya na umabol na mukhang malakas rebound, mga 11 per game. Gets ko, diba tama? Alam ko agad, nako-compute ko na agad yung wingspan na iba. Kasi ball is type rin naman ako. Pati yung mga nandito, hello sa inyo. Yung nasa tabi ng camera, kasi I'm sure na naka-live tayo. Ito mga nanunood, sa mga nandito at mga online nanunood. Hello, pati yung flashlight na mga 100 meters away, kitang-kita ko. Malakas yung battery, appreciate the love. At syempre hi sa mga nandito kung nasa pagkakasyo sa mga naman. The digital hello, nakita ko kanina kumakanta pang low-key on the go. Okay yun, I get it, I love it, I love the feeling. Ang ganda naman ng costume na yan, appreciate it. Mainit pa sa loob, ayos ka lang. Okay, sakto lang kung ganon. By the way, yung mga nadaanan ko sa kanan, kanina nagpapaka-mysterious pa ako. Kaya hello na sa inyo, pati yung mga nasa van. Tapos yung nasa likod ng dark, hello sa inyo. Yung nakamig na medyo skeptical, okay lang yan. Kasi yung thing, pag nanunood kayo, ay pinapanood din namin kayo. Yung nakalagay na yan, mamaya ay tutugtog. Tapos yan din yung song na yan siguro. Tapos nito, I'm guessing. Pero sige, teka lang ngayon ang stretching ay tapos na stretch ko na yung boses ko. Ang tanong ko, ready na ba lahat ng nandito? If ready kayo, pwede bang make some noise? Okay yan, okay, ready na tayo, kantahan na. Haha, na-stretch na ang mga boses. Here we go, a simple song. And 1, 2, 3, labis, ako'y namin humaling. Sabik sa bawat sandaling, ika'y makapiling. Giliw, hayaang lumapit. Huwag mo sanang ipagkait, mamalas ang langit. Ano na? Sana ba? Tuwing makikita kang dumarating, di
tayo nandito. Ang dami-daming tao. Pero, yung mga medyo wais na nasa mga second floor, third floor, pandahilaw rin sa inyo. Nakakatuwa na kasi dalawang nandun at tatlo pala sila. Masaya kayo dyan, no? Para may sarili kayong area, presko, gano'n, elevated. Yung mga nandito rin, hello sa inyo. Oo, kayo mismo, yung gumagana, no? Hello. Wala lang, natuwa na ako. Ayan, yung mga nandun, yung mga kumakaway doon. Meron din nga sa taas ng building ng dalawa. Parang, may flashlight. Parang, pakiramdam mo ganyan, parang andyan si Batman nanonood sa'yo. So, hi Batman, hello. Sana nag-enjoy ka dyan. Presko, saka wala siyang shirt eh, so, sarap. Yung mga nasa likod banda, kamusta kayo? Ayos naman? You know, yung nakatayo sa taas ng jeep na nandoon, dalawa silang sumasayaw na may hawak na something, parang chinelas or cellphone. Pag distance na ganito, you can't tell masyado. Yung sign na yun, hindi ko mabasa kahit yata para sa test ng driver's license, hindi mapabasa dahil sa distance. Pero yung heart na yun, nakita ko tumaas. Hello sa'yo at sa heart mo, hello. Tapos sinanod na dalawang kamay ang kanyang gamit. Kahit ng 15 meters yan ay nakikita. Hello sa mga nandun, nagtakas din ng flashlight. Yung nakakak na kaibigan nila. Tsaka shoutout sa lahat ng mga may dalang pamaypay. Kitang-kita ko, kayo ang number 1 fan ng buhay nyo. Gets di ba kasi fan? Bakit in-explain ko pa? Yung mga nandito parang ang saya-saya nila. Yung tropang nandoon, pati yung nandun. Kumabulang kasi chill lang yung kaway niya. Ganon, sakto parang nag-order ng sisig. Okay game, kantahan tayo. Ito next ang simple lang, simpleng love song. Hindi naman kasi lahat ng mga love song complicated. Minsan ang mga relationship parang open layup lang or open jump shot lang na basic na parang basic na basic. Ang love story na basic ay basic. Kaya kantahan na, para ready na kayo. Ito yung request mo. 1, 2, gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Napapawi ang bigati. Silayan lang ang iyong ngiti. Okay gandang isipin. Ang alin? Na inabot mo sa iyong sinisita ang iyong nilaan na pagmamahal. Ang dulot nito ay tunay na ligaya. Pag-ibig nga ang susi, nararapat na ibahagi.
gusto ko lang i-point out, merong mga tao doon sa loob, mga nandyan sa likod, ayun, may mga nandyan. Natuwa lang ako kasi yung mga iba medyo shy type, pero kumakanta ng sobrang intense. Ayun, hindi wala lang, natutuwa lang ako. Napapanood ko rin kayo, yung mga nandyan. Yung naka-white na polo shirt na kumakanta, yun yung nandun. Hi, hello sa'yo. Yung mga kasama mo ba, tropa mo? Yan, yung naka-white. Ikaw, nahihiya ka na, okay lang. Yung, kamukha niya si, parang kamukha niya si Stel ng SB19. May resemblance, ayun, ano? Pogi, amen. Attendance check nga, sino din yung mga estudyante? Mabilis ako sa mata, na-compute ko na. So meron tayong mga 1,739 na estudyante, okay. Sino din yung mga nagtatrabaho na? Okay, meron tayong mga 762. Okay, mabilis ako sa mata. Hindi, wala, gusto ko lang i-check. Kasi alam mo, wala lang, iba-iba kasi yung encounter natin eh. Iba-iba rin yung pag-encounter natin ng mga relationship, ng mga love story. Pag bata ka, pag matanda ka, iba kasi yung iba yung stakes eh. So, itong next song kasi na gagawin namin, medyo malungkot tong kantang doon. Meron ba sa inyo may pinagdadaanan of some kind? Alam niyo, every time I ask that, laging merong sumasagot. Kaibigan nila na gumaganito. Okay. Hindi ba yun, parang gano'n, di ba? Yung kasama mo, pinagdadaanan, recent breakup, gano'n ka recent? Nagpas 3 months? Yung mga 1 month pa lang, make some noise, 1 month broken hearted. Okay. Ino-compute ko lang. Iba yung 1 month eh. Iba rin yung 3 months. Depende rin sa duration. Iba talaga yan. Every story is different. So, regardless of kung bago pa yung sugat or kung matagal lang yung dyan, tapos naalala mo lang from time to time kapag lonely ka, yes. This next song, para sa lahat ng mga broken or broken at one point, we're all together here. It's all good. Ngayon yakin noong nawang pilit mga pagkukulang kong iyong kinikiin. Sana'y malaman mo na tanging ikaw lamang ang aking iniintindi. Nakatanim pa sa'king alaala, pangako mong mananatili ka. Kaya't pag-isan mo na iwan ang pusong ito na ngayon bitin na bitin. Everyone sing! Di mo na mapapawi, iwasakit sa mga salitang pinitiwan mo. Hindi ba't ikaw na rin ang nagpasya, nagtanda at siyang unang umiwas? Bakit ka ba ako yung inaasa? Nasa aking guni-guni malamig mong tinig, kasabay ng hangin na dumarami, na para bang ika'y narihan sa aking paligid. Kasi nagmamasid, yeah. Di mo na mapapawi, iniwang sakit sa mga salita pinitiwan mo. Hindi ba't ikaw na rin ang nagpasya, nagtakda at siyang unang umiwas? Bakit nga ba ako yung pinaasa?
ang sakit sa mga salitang pinipiniwalo. Hindi ba't ikaw na rin ang nagdasal, nagdagda at siya unang umiwas? Bakit ka ba ako yung pinaasa? Bakit nga ba ako yung Guys, on saxophone, give it up for Joey! May isang sample mo ba? Mukhang may nanda ka pa bang isa? Guys, ito wala na sa usapan to, hindi siya prepared. Oh. Okay, ngayon hindi na saxophone. Sabi ko kanina kasi on saxophone si Joey. So, imamic ko ba? Mataas to para sa akin. Far across the distance. Tutuloy pa ba natin? Wag na! I have come to show you. Seryoso. Go on. So, kakantay ko na mataas. Once more.
get touch. Asa na, wala ka ni Troy. Hindi namin pinanong gawin yun. Pero itong next song, pinano namin. Itong next song na ito, maraming kamalapit sa amin na sinasabi ito yung favorite video o song nila of all time. Regardless of age, mga tito, tita hanggang mga pamangkin, kinakanta to. So, I'm hoping everyone here will sing tonight. Performance level, with vibrato, with dynamics, wow, with proper breathing, and very intense eyes. Here we go. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip. Mula nang tayo'y nagpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay, nakapagtataka. Kung bakit ganito ang ating kapalaran, di ba ilang ulit ka nang nagpaalam? Bawat paalam ay puno ng iyakan, nakapagtataka, nakapagtataka. I wanna hear everyone sing. Here we go. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napay nang walang luha, damdamin at puso'y bigat. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Walang tigil ang ulan at nasaan ka araw, na paano na pag-ibig sa isa't isa. Wala na bang mananatiling pag-asa, nakakataka, saan na napunta? Kung tunay tayong nagmamahalan, ba't di tayo magkasunduan? Max, may nagtataas ng sign dito nakalagay, elementary pa lang, sponge cola na. Yes. Pero gusto ko lang i-point out nung elementary ka, high school lang ako nun So, hindi, kasi 24 years old pa lang ako
Example, nung lumabas yung kay LSP, 4 years old na ako noon. Bata lang ako, mukha ng mature. Kuya, guitar Paano mo, I love you daw, sabi niya. Yung mamang nakapiti na maraming tato. Yung guy na nandun yung katabi daw niya nagre-relapse. Siya na yung nagre-relapse. Okay ka lang? Wala, marami naman ang relapse naman mangyayari talaga siya minsan sa simplest of things eh. Kumakain ka ng french fries, malala yung french fries dati. Kaya nga symbolic thing. Guys, meron akong tanong sa inyo. Kailangan ko lang talangin na, kamusta yung energy nyo? Okay pa ba? Yung mga nandito sa kanan, kamusta yung energy? Okay. Yung mga nasa taas, si Batman. Si Batman na, okay doon, yung dalawa. Okay. Nandun pala si Robin doon. Ganito kasi kailangan ko lang magpaalam. Okay lang ba kung para sa next song? I-video namin yung performance tapos ipopost namin sa Facebook mamayang gabi. Okay lang? Ngayon ito yung thing, kasama kasi kayo. Tapos ang dami-dami natin dito. Ang ganda kasi nito kung lahat tayo tumatalon. Kaya ba natin tumalon? Kaya? Si ating naka-red, medyo skeptical eh. Parang gumanong siya eh. Kaya ba? O parang walang magulat ha? Testing muna. Testing kung kaya tumalon. Testing muna. Testing. 1, 2, 3, okay. Yung compliance rate natin, nasa mga 89%. Yung naka-gray sa gitna, medyo nagulat siya. Parang, ay, game na ba? Parang... Yung mga nandito, kasama kayo, isa pa, para lahat kasali. Yung mga nakatungtong doon, kahit ganun yun lang yung balikat niya, baka malagdag kayo dyan eh. Okay, isa pa. 1, 2, 3, okay na ako doon. Compliance rate, 92.3%. Okay na ako doon. Ngayon ganito guys, alam ko nakakapagod tumalon ng dire-diretso. Kaya ito pakita ko muna sa inyo kung nasan yung camera. Everyone say hi to our camera! Yeah! Hi! Okay, ngayon ganito, technique para hindi kayo masyado mapagod. Simple lang to. Guys, yung camera, pag dito pa lang nakatutok, yung mga nandito magpahinga muna kayo kasi wala pa. Pero pag nakita nyo papunta na, pag papunta ng camera, ito. Bakit? Kasi mamaya, pagdating namin sa hotel, ako mismo yung mag-i-edit ng video na yan. Yes! Tapos, mas madadalian ako mag-edit kung lahat kayo tumatalon. Kasi kung hindi, kukunin ko yung mga hindi tumatalon, papalitan ko ng mas bibo sa'yo, mahihirapan pa ako. Okay? Ngayon, anong oras na ba? Kaya kong i-post yung video na yan, i-edit ko sa hotel mamaya, kaya kong i-post by 2:47 a.m. Masyado mong... Hindi, sige. Hindi, ito para sigurado. 2:53 a.m. Okay na yun? 2:53. Madaling tandaan. Isipin mo lang 2, 5, tsaka 3. Malamang, 2:53. 2:53. Okay? Okay sa inyo yan? Okay. Kaya game na no? Oh, game na no? Okay na? Okay? Yung simula, puro ko pa naman. So, pwede pa kayo magpahinga. Okay? Are you guys ready? Kasalanan kong lahat, pinaubaya ko sa langit. Ang kapalaran natin at ikaw ay lumayo. Bigyan ko raw ng panahon, gagaan ang binubuhat. Araw ay muling sisikat at ibinukas dito. Hindi may babalik ang nakaraan. Habang tumatagal, lalo'y nasasaktan. Nagigising sa kanaliman ng gabi, ikaw pa rin. Laman ng panaginip, nagigising sa kanaliman ng gabi, ikaw pa rin. Laman ng panaginip. Dahil sinasabi, paalala sa sarili na hindi ko ito babanggit sa'yo. Kaya yung puso't pagkain, pinaka ko sa tanging tumagin. Di ba ganito?
Pinagsan mo ang iyong pinto, pinadama sa akin ay dito. Sakit ito na minsan, sa'yo nakita walang hanggaan. Liwanag narito sa ating daigdig, liwanag hindi mapupunti, liwanag umuulan sa aking mundo. Rinig ang kapito. So sabi ko kanina, mapopost ko yung video ng 2:53 AM. Tingin ko dun sa energy na yun, mapapaaga ng konting editing. Guys, popost ko yung video sa Facebook by 2:49 AM. Okay yan? Okay yan? Pero heads up lang, itong next song kasi namin, ito na kasi yung last song namin. Pero, di ba parang ang aga-aga pa? Tapos, hindi naman totoo yung pinagsasabi ko kasi gusto ko lang naman na-validate yung feelings ko ng ganun na response. Ganito lang kasimple. After ng song na to, mag-more kayo, tapos magdadagdag kami ng kanta. Diba? Okay? Ngayon, para pulido, practicein lang natin. Wow! Practicein lang natin. Gagawin namin yung ending, tapos kayo mag-more kayo. Okay?
O, gawin namin yung ending. Ito yung ending, ito yung ending. Thank you again, this one's going to be. You guys want more? Okay, cut. Yun ang gagawin natin mamaya. Ang gusto ko doon, sinabi ko rin naman mag-more kayo, pero meron nagsimula ng chant dito banda na isa pa, more, isa pa, guys. Ibig sabihin, galing sa inyo na yun, from the heart na yun. Aww. So, alam niyo na yung mangyayari. Mamaya, kailangan nyo gawin yun. Kasi kung hindi, sobrang awkward nun. Okay? Kasi meron pa talagang isang kanta, tapos, guys, paano ba yan? Wala nagmamore. Okay? So kayo na bahala ha? Ano na yung mangyayari ha? Okay? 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 Okay. O bali itong next song, itong last song namin, ay isang napakasimpleng kanta. We started playing it when we were in 4th year high school. And marami namin nalugar, ibang lugar sa buong mundo. And magically we are here tonight. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you so much to each and every one of you, everyone here, despite the sudden rain earlier. Thank you so much. We'll leave you with something that we started with a long time ago. Tsaka by the way, gusto ko na magpasalamat nga pala sa logistics, sa sound system, tsaka sa lights. Maraming salamat. Really appreciate it. Thank you for taking good care of us on stage, off stage, all that. Appreciate it. Thank you. Again, for everyone here tonight, we'll leave you with our final song. Here we go. From high school, straight here. Bumaba ako sa jeepney kung saan tayo'y dati magkatabi. Magkakaligang pisngi nating dalawa. Panyo sa aking bulsa ay ang kahapon ay naroon paligid. Tawa natin humahalay sa init natin dalawa. Subalit ngayon, hi baby, wala na. Ikaw ay lumayo na, lumayo na. Iyong buhok, ang lambot ng iyong labi, ng iyong labi. Oh, yeah. Kahit anino mo sa malayo ay nais masulyapan ang lamig. Yeah! Ayun.
Guys, meron na akong final request. Kasi alam ko namang maaga pa, so may mga battery pa naman yung mga cellphone nyo. Maghihintay kami, baka pwede pa ako ng flashlight. Maghihintay kami ng mga 1 minute, 2 seconds. Siya yung pinaka-nauna. Siya yung pinaka-nauna. Yan. Ay. Maghihintay pa kami, mga 47 seconds. Baka pwede naman na mag-on ng flashlight yung mga nasa harap. Kasi alam kong di kayo low-bat, nag-video kayo kanina. I-a-adjust ko na lang yung oras ng pag-upload ng video mamaya sa Facebook. Agahan ko ng konti, gawin ko ng 2:39 AM. Pero nagtataka ako kung bakit parang low-bat yata yung lahat ng mga nasa gitna dito banda. Kung merong camera sa taas, magmumukha tayong donut na butas sa gitna. Kasi naka-video kayo, i-down nyo lang yung screen at may flashlight rin kayo. Katabi ng settings, katabi ng airplane mode, katabi ng mobile data, katabi ng mobile data. Sa'yo kung nakatingin yung phone mo, di pa rin naka-on yung flashlight. Ang ganda pa naman ng case mo, para clear na clear. Alam mo mga 2 weeks old pa lang yung case, kasi inaalagaan mo pa yung phone. Baka nagtatago sa kaibigan mo. Kasi get out kita, di ako na yan. Sige, kung ayaw mo mag-on ng flashlight, okay. Pataas ka ulit ng mga flashlight. Si Batman nga, ready yung flashlight eh. There you know, flashlight. Okay. Sige. Babayan natin yung mga flashlight natin sa may waist level. Kung matakas ka, baka pwede itago mo. So, baba muna ang mga flashlight. Tapos, ang gagawin natin, pag magbigay ako ng signal galing dito, tataas pa galon. Tapos lalagpas, testing muna, magigets nyo to. Testing, 1, 2, 3, and... Tapos baba, para lang tayong nasa beach. Isa pa, wow, mind blown. Grabe naman yun, parang alam lang. Isa pa, wow, ang ganda ng movement guys. That's art. O tapos, unahin natin, pabaliktad naman. Pabaliktad, parang wow. Tapos minsan, pataas lang. Pataas lang. Tapos minsan, mas mabilis. Shoot. Tapos minsan, mabilis ulit, parang shoot. Tapos minsan, mabagal, parang ganyan lang. Parang pag-ibig na unti-unting nawawala. Okay na yan. Marami yun, medyo weak pa nga yung metaphor mo. Are you guys ready? Subalit ngayon, wala na. Wala pa, paano mo na yung mga flashlight nyo? Ikaw lumayo na, lumayo na. Salamat. Have a great night. You guys want more? Grabe, taga lang ha. Taga lang guys.
Nasabi ko naman, no, 2:39 AM yung post ng video. Pero, teka lang, sobrang hindi ko kasi na-expect na mag-more kayo. Hindi ko na-anticipate, wala kaming maisip tutugin. Habang nag-iisip kami ng tutugin, pwede ba magpa-picture muna sa inyo? Yung photographer kasi namin, isa po siyang YouTuber na magaling kumanta. Tapos kumakanta po siya ng mga emo songs tungkol para mga second hand serenade. Palakpakan yung photographer po namin si Lian. Say hi, Lian! Gusto mo mag-sample? Wag? Okay. Masyado namin siya napag-tripan today. Okay. Alright, everyone, taas kamay, peace signs up! 1, 2, 3. Isa pa! 1, 2, 3. Tapos isa pa, nakasama naman si Joey! Joey! Maraming salamat nga pala kay First District Congressman Attorney Jill Bungalon sa pag-invite sa amin dito. Thank you so much. Happy to be here. Great to be here. Thank you. Isa pa. Peace signs up. 1, 2. Check. One, two, three. Yung nagbilang po road manager namin, hindi ko alam ba't siya gawin magbilang. Ba't naging 1, 2, 3? Isa, okay na? Okay na yung picture? Isa pa. Ako na magbibilang, yung tama yung bilang. Okay, isa pa. Ako na magbibilang ha. Ako na ulit yung may mic. Taas kamay, peace signs up. Okay, ako magbibilang. Okay, game, ready? 1, 2, 3. Sorry. Isa pa. 1, 2, 3. Okay, we got it. We got the picture. I'm sorry. Guys, maraming salamat. Sobrang saya namin nandito kami. Alam niyo, pag-post pa lang namin ng poster sa Facebook page namin. Meron agad siya parang 1,000 likes 1,000 shares in mga 20 minutes. So parang wow. Di ba nakakatuwa lang? Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you so much. Thank you. We'll leave you with our final song. Hawakan mo ang kamay at tayong dalawa mag-asik ng kaligayahan. Bitawan mong unang salita, ako'y handa na tumapak sa lupa. Tapos na ang paghihintay, nandito ka na, oras ay naiinig magdahan. Sinasamsam bawat gunita na para bang tayo'y di natatanda. Ligayang may nasa huli, sambit na ng iyong mga labi, parang isang panaginip ang muling mapagbigyan. Tayo'y muling magkasama, at dati ay baliwala. Nakita rin ang aking ganda.
wala. We had so much fun. Thank you, Pizza. You get it, Wala mo yan! Wala mo yan! Wala mo yan! Maaga pa! Yan! Wala sa plano to, no? Nag-enjoy ka naman sa ano eh. Pag di na ikaw agad ang hinahanap sa umaga, nasaan ka na? Malayo ka pa ba? Kay tagal ng iyong pagbabalik. Minsan nauhuli ko ang sarili, nakangiti. Malayo ang tingin, malalim ang isip, kailangan magkita muli. Oh, oh. Para sa nagre-request na to, ang kulit eh.